1.2 million na binayaran nila para lamang doon sa sistema ngayon. But ang problem is, hindi lahat naka, nagagawa yun. Yung, yung sasakyan, kapag pumunta ka sa walang internet, magmamalfunction na yun. So, how can you address that, that kind of problem, uh, LTFRB? Mr. Chair, yung pong AFCS, uh, yung system po ng automatic fare collection, nire-require po natin yan pag uh, nag-modernize na po yung unit, Mr. Chair. At tama po kayo doon sa a uh, challenge or limitation ng uh, internet connectivity sa mga lugar so, how na do you that? Meron po kaming uh, na na, iso, na, ano ba na iso, Secretary, uh, tapos ko na yung isyu nyo. no kasi para kasi I think that kind of uh, system can be applicable only on a mass transport system. Pagdating dito sa mga separate separate na ganito, dapat hindi na natin sila kino ng ganyan because we all know that this being uh, abused as well. Dahil you know, Mr. Secretary, I have encountered some problem with this, ano, you know, yung AFCS, na yung mga tao, ginagawa nila, pinupuno din nila yung sasakyan, eh, punong-puno eh. Yung kanilang base na maliit, na ginawa nilang jeep, jeep nga. Tapos, hindi eh, nila nagagamit yun. Dinadaya lang nila yung mga sarili nila. Dahil nga yung yung AFCS, pag dumating sa mga area na alam nila walang internet, pinapatay na nila o sinasadya nila, para sa ganun yung mga sumasakay ng mga, mga pasahero doon, hindi na na-account ng AFCS. Because AFCS, the main function of that is to monitor how much will be the income of the, ano, of the vehicle. Am I right? Um, including, Mr. Chair, the Um, distance travel the, the the route yung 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 tinakbuhan nung uh, nung ruta nung okay. sasakyan that's a problem eh LTFRB eh imagine you have different units thousands of units in all over the country umiikot na yan ilalagay mo ng system na ganyan it's all about ano eh yung kikit, pagkikitaan do sa system kasi magbabayad sila ng monthly eh sa system additional burden sa kanila mr so chen maintain the ano the uh, the ano the uh, The, the historical and cultural um, that we have in this kind of uh, mass transport yung mass transport na pinaplano ng ating uh, secretary about dun sa mga train natin okay 'yung maganda 'yung gamitin nyo dun. pero ito this is something unique eh. hindi mo maa-apply yung ganoon eh tell me sa tat, sa, sa tatlo pilot area niyo ano ang naging successful sa AFCs Mr. chair if i may Go. The AFCS Mr. Chair will be the tool di, to di, be You're not answering it. You're cover. not answering it. Sa tatlong the, pilot area oh, ko. Tanong uh, sa kindly listen to the question. Sa tatlong tanong ko ay sa tatlong pilot area nyo sa AFCS. Ano successful? I will answer for you because I've talked to them. Board member Mr. Chair, the status of the AFCS right now hindi status you, ang tinatanong ko sa iyo. To, to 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 Kasi tinatanong ko muna, sagutin mo tapos I let you answer I let you answer your own your own ano your your own question. Yes, question Chair. 'yan eh. Yes, Ito yes, ko. Ang question ko sa iyo. Sa sa tatlong pilot area niyo, ilan ang successful sa AFCS? Mr. Chair, I do not have that information, have information. right now. Una, SF SPTC, San Pedro, failure kayo. Lukban, Genesis, failure kayo. Silang, failure oh, kayo. I've talked to them pero nagbayad na sila. Oh, additional gastos. Sino kumikita dito? System. Correct? Kasi binayaran nila yung system, nakakabit na sa kanila yung mga makin eh. Yung equipment, para pagpasok mo eh. Meron kang card na gagamitin. Beep, innovate, o kaya Philippay. Wala lahat yun, hindi gumana. Mr. Chair, the pilot studies that you mentioned, Mr. Chair, was funded by the DOTR. So there were no payments made by the transport service entities Correct. At which participated no, in the... Alam mo kung sino gumasos doon? The DOTR. Yes, Asan yung pera yon Pera namin yon Pera mo yon Pero natin lahat yon So sasabihin mo, walang gasos sila. Okay, good. Wala silang gasos. Eh, paano kami? Saan yung dilala pera namin? Did This, you get the point? Yes, Mr. Chair. that's the reason why we're asking you to, to bid it eh. Mag-bid kayo. Huwag kayong mag, mag, Subo kayo na subo sa mga drivers. Subo kayo na subo sa kooperatiba. Eh, mga kooperatiba, ang mga members sila, mga drivers natin, eh, silang sila ang inabuso natin dito sa programang to. Mga mahihirap natin kababayan. Bakit hindi nyo gawin yung programang yan doon sa mga luxury cars? Hindi nyo gawin doon sa mga... Your Honor, please, why not? Okay. Mr. Mr. Chair? Hindi, yung land bank. Babalikan ko lang, Mr. Chairman. Your time. Okay, Thank you, you. you want to say something, madam? Mr. Chair, the yes, Mr. Chair, the, the DOTr uh with the DICT and the DTI is working on the interoperability of the AFCS, Mr. Chair, because the PNS for the AFCS has been published, Mr. Chair. The lessons from the pilot studies were um included in uh madam, in this working draft. Ano na pong sabihin sa amin yan? Eh kung yung tollways na tagal na nating gustong uh, magkaroon ng interoperability hanggang ngayon. Naantay ko nga kung anong mangyayari eh. Kaya wag nyo na pong sabihin sa akin yan. Uh, di ba? Wala naman na susunod yung timeline ninyo. Roughly speaking, if you want, I will enumerate. Di ba? E, ha? Eh Ewan mo nang sabihin sa amin yun. It is enough na sinabi ni Honorable Fernandez yung kanyang observations. And you do something about it. Di po ba? Yes, Mr. Chair. Yes. Huwag na kayong mag out. Uh, if you know na medyo may pagkukulang kayo, eh huwag na kayong dumipensa. Mas maigi siguro tumahimik na lang kayo. Di ba? Kasi, hindi, uh, you can notice, ako, as the chairman of this committee, dati hindi naman ganyan kapassionate at saka kompleto yung research ni ni Honorable Fernandez eh. Ang ang alam ko doon lang siya magaling sa energy eh. They says uh, last uh, na po okay. Mr. Sec. ano kapraso na lang. Kapraso It's na okay. lang kasi I, I'm trying to have the you know the luxury din now of course nung presensya ng ating um, uh, good secretary. I I know deep in in his mind no, he's trying to think the betterment of our people as well. And I I I have that benefit of the doubt that something will be coming out good for in this uh, in this hearing. Sir, uh, Mr. Secretary kasi ang iniisip ko dito. The the, the stop ano the backstop on the DOTR. The eh, pagdating po dun sa pag-accredit ng mga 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 bibilin ng mga cooperative mga units. Hindi tayo po nagdaan doon sa sinasabi po nating uh, oh, kooperatiba, oh, corporation. Ibid niyo yan ha. Ayun yung mga accredited 50 lahat 'yan. Sa 15 niya lahat 'yan pasado sa PNS namin, Philippine National Standard. Lahat 'yan dumaan sa mission, dumaan sa lahat ng mga standard, yung safety, efficiency, reliability, pasok na 'yan. Mr. Secretary, what we need is yun nga, hindi sinasabi ko rin, but miski, miski, sa land bank dapat dinaan sila sa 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 bidding. Can we possibly ask the leadership of the DOTR to make this a uh, a, a policy na ang mga kooperatiba magkaroon sila ng sariling bidding para hindi lamang yung mga opisyal ang nakikipag-usap doon sa mga manufacturing company, kundi mismo yung kanilang kinreate na community under the cooperative will be discussing the bidding process which is in relation to the uh, Philippine uh, Commission, uh, Philippine, uh, what do you call this? The Philippine uh, uh, Competitive Commission na sana idaan natin because public utility po to, Mr. Chairman, Mr. Secretary. Sir. Uh, thank you, uh, Congressman, uh, Chairman. No? Alam niyo po yung pagbibili ng mga uh, equipment no? or uh, vehicles uh, is not the responsibility of the OTR. No? Ang may responsibility po dyan ay yung mga cooperatives. No? Because cooperatives are the ones who will purchase it. No? Gagamitin nila yung sarili nilang pondo, sarili nilang pera. So dapat uh, yung cooperative ang nagbibid. Sek, no? Meron po tayong pera doon eh. 250 po tayo per unit eh. Pera natin yun eh. Yes, opo, opo. Uh, guarantee po, ano natin po yun, yung tinatawag na government subsidy. At, at sa mga tulong pride... po natin yun. Yes, no? correct tulong po, subsidy. Tulong po natin sa kanila. And that's, reason, hey, and the reason why, Mr. Secretary, if main po, no? Mm. Because this is our money. Pera po natin yun. And at the same time, meron silang pera. So it's a joint eh. So is it, it just, ano, uh, just right that we protect the money of the government by having those corporations be mandated or be, ano, be, uh, what's this, uh, susunod po sa atin yan eh. Susunod po yan mga yan, sasabihin, oy, magbiding kayo. Susunod po yan, sabihin niyo po, sabihin niyo po lamang. Pero pag hindi natin sinasabi sa kanila na, o sige, bahala na kayo mamili, ay eh, kanya-kanya po talaga yan. Magkakanya-kanya yan, Mr. Secretary. They will never comply. Because we don't have any concrete policy on how to procure Itong uh, mga vehicle, baka kanya-kanya po 'yan. And if, in doing so, Mr. Secretary, we are inviting corruption. We are inviting corruption because we don't dictate on the policy. Because pera natin 'to, 280,000 is being given by the government. And the, it is a loan package that being used by the Land Bank of the Philippines and DPP which is the money of all the depositors pera ng bayan